Hi guys, yun o, good morning. Yan, isang magandang weekend na naman ang pinagkaloob sa atin. At wala tayong kasama kayong tropa, kami lang ni Mrs. Siyempre, pag kami lang ni Mrs. ang ating pupuntahan siyempre ay kainan. Ayan, so hindi naman kami kakain sa mga social, no? Sa karinderyang sikat na rin. Marami na rin siguro nag-vlog dito, pero nakasama naman siya sa listahan natin, ano. So ano nga pag meron dito, normal na karinderya lang to. Pero syempre, pagka nasa Pampanga tayo, ano pa nga ba ang ating aasahan, di ba? Masasarap yan kasi yan ang culinary capital. So mabilisan lang, baka hindi na rin kami kumain doon. Sa 9:40, baka pagkabili namin talagang karinderya lang, natapos sa pangit na kape. Take out lang. Ito lang ako lalagyan eh. Ayan, nagbabalik ang take-out box. Tingnan natin, pagka magaga, di kumain na tayo. Pero well, di natin alam. di natin alam. Pero ayan, Baka biglang nakalanghap ng masarap doon. lalo pag magluto yun. Itong party natin, sasamantalahin na natin. Hindi naman tayo nagmamadali din. Punta natin dito sa may MCX. At namimili siya eh. Ewan ko ba ba't ganun? Dati hindi naman. Boss Rachel, soft opening. Siya na pagkamahal-mahal. Tingnan nyo naman guys, ang presyuhan yan, 75, 71 ang B-Power. Nasa 57 lang kanina yun. Pinagas natin sa may Uni-Oil may discount pa yun kasi may SNR tayo. Okay, moment of truth. Ayaw, scan mo ma. Ito si Ate. Ang layo eh. Okay, kita nyo naman, hindi na naman pisasa. Offline. Tingnan mo nga offline daw. Wala daw. Oh my god. Ay, tingnan natin mamaya sa Skyway. Pero kung offline niya, malamang lahat sila, no? Nice. Nice. Actually, ito pa pala yung isang factor, no, para mag-decide tayo kung dine-in o take-out. Medyo nagugutom. Medyo nagugutom na ako. Kaya pa ako nagugutom agad. Hindi kasi tayo nag-almusal. Yun ang problema. Nag-almusal. Tatagal ka pa ha. Natin. Yan ang maganda rito sa baba, Gilim. Liling na minus 50 pesos pa. Nga lang, problema, no? Pag nandiyan pa ng traffic, patay. Kaso traffic din sa taas eh. Marami lang dito, truck sa katas. Bawal na ba kasi sila sa taas. So pagka nawala, maganda rin dito, no? Kasi may bubong. Bukod sa hindi maaraw, mababasa pag umuulan. Okay, nakamat yung fender nyo. Nakamat yung fender nyo. Palipatin yan. Delikado yan. Ready na. Walang tao. May tao na? Wala pa? Wala pa. Iyan ang problema. Wala din daw. Wala rin? Patay. Baka sa lahat nga. Ayan na nga, offline. So lahat, wala rin. And, hi guys. So, ayan, isa sa magandang features ng Ninja 1000 SX is yung ability niya na mag cruise control. So para sa mga high-end na sasakyan, no?
So yung cruise control sa mga hindi nakakaalam, yun yung well, umaandar siya ng hindi ka pumipiga ng gasolina. Pero syempre kailangan idiko mo pa rin. Katulad yan, liligaw kaya idiko mo pa rin. Pero yun nga, pwedeng bitawan mo na yung kanan para kayo makapahipahinga. So sa Pilipinas, ito napaka-applicable lang sa Skyway. Kasi ang speed limit dito ay 60, no? Itong part na to. So nakakabagot pagka hawak-hawak mo yung silinyador ng ganyan lang, oh. Tapos takbo mo 60 lamang. So dito lang siya applicable. Sa mga expressway, kung gusto nyo, pwede rin naman, no? Pero more on siya, mga 4-wheel siguro. Pagka nasa NLEX ka, SLEX, TPLEX, yan. So mainly because syempre yung mga nagpumotor ayaw niya mainitan, no, ng matagal. At bukod doon ang gusto niya syempre bupirat-pirat. Aminin na natin yan. kaya tayo nag-extra sa minsan. Gusto natin ay pumiga-piga, no. Ayan. So paano nga ba gamitin yung cruise control dito, no? So etong Ninja 1000 SX, ang cruise control nito, ito photo na to, kung nakikita nyo to sa may kaliwa ko, makikita nyo sa dash, pagka pinindot ko to, ayan, may umiilaw doon sa baba. Pagkatapos meron ding medyo mapusyaw na ilaw doon sa taas, sa may KQS. So paano siya gagamitin, no? Halimbawa, nasiset natin yung speed natin, so tumatakbo tayo ngayon ng 61, 60. So hold natin tong set, ito, kung nasa may left thumb ko, hold natin siguro ng mga 3 seconds. Yan, 1, 2, 3. Kaya nakaset na, makikita nyo, nakaset yung kulay green. So pwede nyo siyang taasan ng speed. Alam mo, ngayon naka 58 siya, no? So tataasan natin, ito yung pantaas sa kanya. Yan, 59. Okay, balik natin sa 60. Ayan. So makikita nyo, nakaset na yan, umaandar na siya. So pwede ko nang bitawan to. Ayan, no, hindi na siya mag-slow down. Naka-permanent, hindi naman permanent, naka-steady na siya sa kung ano yung sinet natin na speed, which is 60. So syempre hindi naman perfect yung karsada, medyo tataas siya, bababa kasi umakyat, lumulusong. Pero as much as possible yung computer ibabalik niya sa 60. Ayan, makikita nyo, nasa 59 ngayon, no? Babalik siya sa 60. Mamaya siguro pag medyo bumababa, ayan, katulad niya, nasa 61, babalik niya uli sa 60 yan. Ayan, nasa 60 na uli. So kung lang naman siya, pero yun nga, kailangan hindi ko nyo pa rin to, yan, no? Kasi hindi naman ko mag-isa. Kung yun na si protesta, ayan, baka nagpiliko-liko na siyang mag-isa. Pero cruise control lang naman siya, no? So para patayin yan, napakadaming ways. Pwede kang mag-clutch, mamamatay siya. Pwede kang mag-front brake. Pwede kang mag-rear brake dito sa paa. At higit sa lahat, pwede ka rin ang tawag dito, yung siling niya doon ipupush nyo pa forward. Tulad dito, ayun, di ba? Pag backward kasi ka to, yung pabilis. So kung pinitawan niya, steady. Pero meron siyang meron siyang isa pang mode na pupush nyo pa ganon. Ayan, yung pampatay ng cruise control yun. So makikita nyo, namatay na. Hindi ka na nababagot, hindi ka pa mahuhuli ng overspeeding, ayan. So again, para sa akin personally, medyo applicable lang siya dito sa Skyway. Kasi walang traffic. Tapos hindi ka na makatakbo ng mabilis. At the same time, medyo nakakabagot, no? Lalo kung nakamotor. Ayan, so ayun. So sa mga ako-curious dyan at hindi pa alam kung paano gumagana ang cruise control, ayan, sana nakita nyo. Sarado. May tao pa. Nakabang na siya. Oh, kumana. Tayo pa napahiya. Sure na sure tayo, no?
Tayo pa kayo nang napahiya kasi gumana yan. Ay, nakita nyo naman ang napaka very consistent na inconsistency ng system na Angeles. Lusing, no? Saan siya? Right. Hindi ko alam. Hanapin natin. Dito na raw. Di pa ripe daw eh. Eto na nga. Tayo sa kapila. Baka dito pwede na. Hi guys, pauwi na kami. At yun, galing na naman kami sa Tampakaba, Uni Oil. Uni Oil bago malis, Uni Oil bago buwi. Sakto naman, no? Isang full tank, isang biyahe. Hindi na tayo nabibitin. Hindi kami nakapag-shot kanina, no? Kasi nung umuwi kami, malakas na yung ulan sa Pampanga. Ginawa namin, iniwasan namin yung pandalas kami kanina, iniwasan namin yung ulan, pero inabot pa rin kami. Siguro mga San Fernando yun, ha? Bago magbulakan yata. Oo. Yung Bulacan okay na siya. So, sinamantala namin yung well, nakikita nyo mainit yung araw. Nagpatayo na rin kami para magdating sa bahay, wala na sampayin, no? Kung nakita nyo, kinain namin kanina sisig. Malupit talaga yung sisig nila doon, ma. Personally sa akin, medyo lumilevel siya doon sa favorite namin sisig kay Milas. At dahil inabot kami ng ulan doon, kumain na rin kami ng dessert, which is yung ano ba tawag doon, leche flan. So hindi mo kami nagsisi kasi masarap din, no? Panalo yung texture, yung lasa. Hindi kami nagsisi, naubos nga eh. Ayan, tapos nagpabalot pa rin kami. Nagpabalot na rin kami. May magagawin doon kay Anibea. So, magagawin kayo doon. May parking naman siya sa loob, no, sa likod.
ang maganda ron, kompleto yung staff nila, no? Mula sa parking attendant hanggang doon sa mga ano ba tawag doon, yung nagbibigay ng sabaw. Mga nagsaserve. Tapos nag-ano ng mga tubig, yelo. Yung toyo, automatic dumating eh, nung kailangan. May mga nakaabang kasi talaga dun sa area. Kita na nila kung sino yung mga kailangan ng service. So, yun sa akin, plus one talaga yun. Panalo yung service nila doon. Kompleto, madami silang tauhan. At pag parking mo pa lang, may mag-a-assist na. Pagpasok mo sa loob, may mag-a-assist na kung ilang kayo. So, panalo yung service na yan. Pagkatapos, yung food, syempre, ang panalo doon yung sisig. Talaga yung... Parang yung best seller talaga nila eh. Ubus lagi. Talaga, pero may natikman kami na panalo din. Yung ginataang hipon. Kung ginataang hipon nga yan, ha? Kasi walang pangalan eh. Wala siyang pangalan. Hipon nga yan ta. Pero lasang gata naman. Pero yung pagkakagata niya, sabi nga ni Mrs., medyo nalalapit sa ano yun, ma? May pagkalasang ano na siya yung latte. Ayun, medyo may pagkalatik na yung sabaw niya, yung pagkagata niya. Parang talagang latong-lato yung ano, yung gata, sarap. Ayun, so parang ngayon, toasted na gata na talaga, sarap. Oo, iba yung flavor eh, ang sarap. So, kung kayo sanay kumain ng mga ginataang hipon, ginataang alimasa, kaya para sa amin, sobrang sarap noon, no? Ang problema, na magte-take out kami, ubus na. Ubus na. Meron pala siya Sold out kabilis. na. So, yun, ano pa ba? Yung, well, normal naman yung kaldereta sa akin, saka yung chop suey. Saka yung, yun nga, yung bumili kami ng leche flan. Ayan, isa na namang, ano ba yan? Option. Pagka nagawin ng Pampanga, lalo kami, mahilig kami sa sisig ng Kapampangan. At favorite talaga namin is kay Mila. Siyempre, dyan pa rin si Aling Lusing, no, pagbabalik ka sa The Legend. Tapos yung kay ano yun, may barbecue, masarap din dun eh. Si Junjun. Yung kay Junjun, masarap din yun, yung sisig nila doon, mga barbecue. Ayan, so another option si Bea. At napakadaming kumakain. Dumating kami ay anong oras ba yun? 12? Sakto, no? Sakto lunch. Punong-puno ang parking area, punong-puno ang dining area. Ang haba ng pila doon sa dining at take-out. Tapos yun, pare-pares kami inabot ng ulan. Ang naiiwan yung mga nakamotor. Ang naiiwan yung mga nakamotor. Nakataka lahat kami doon. Nakantay kami ng pag ano ng ulan, pag hina. Ayun, busog na naman, syempre. At mukhang masaya din itong aming papasalubungan sa bahay kasi masarap ang sisig. At lalong masarap ang leche flan. Ayan, sa mga nakaabot dito, again, thank you very much. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, paki-hit na po yung subscribe button at may notification bell na rin para gusto nyo lang naman maging updated kayo sa aming mga latest vlogs. At ayan, so kung kayo mahilig magmotor, kumain, ayan, sama ba uli natin banking. Wala naman sila Eloy, wag natin sa banking. Tambay muna. Ayan, so kung mahilig kayo dyan, sa tamang channel kayo. Sa pangabang sasabihin natin bago tayo abutan ng ulan, See you on our next vlog. Ayun na, bye-bye, abot ko na to. Bonus clip. Mag-tutorial ako sa mga matawag dito. Ang tawag doon, commander mag-isa. Ha? Yung ano? Yung mental Oh. block. Ang tawag doon? Cruise control. Ayan. Tutorial tayo habang ano. Ayun, sa mental block. Wala kasing almusal eh.